Nakatakot, baka madala. Ayun o, may foreigner. Ayun. Kaya ano dadalawa, sabi ni Kuya Egay, wala siya. Ayun, dalawa, sugod na naman. Puro buhangin kami. Kasi lakas talaga ng alon niya. Dalawa, nagtatampisaw. Magsabuyan kayo, sabuyan. Tapos, tatakbo kayo, Kuya Egay, tatakbo kayo sa alipungan. Para ito, sinuweta mo ako. Ang tatlong kami Quezon. Lagi na pag-iiwanan. Lagi na pag-iiwanan. Ayan. Iniwanan din namin sila. Bala sila kumuha ng CS. Walang tao. May chicks si Kuya Egay. Oh, may chicks. Isa kami dito lang. Oh, di ba? Oh, hello. Ito po yung dalawang butanding. Dalawang butanding. Utas ako.
para kasama ako sa video. Pa ako lang. Flex ko nga pala ang aking sugat. Ayan o. Nasugatan ako. Kasi sa lakas ng alon, may batong nadala. Tumama sa akin. Ayan na si Sandman. Si Sandman, ang kalaban ni Spider-Man. Ang taong buhangin. Yan. Nasaan si Arlina? Also known as Marina. Oh, Marina? Ay, Marina nga ba yun? Yung Serena. There. Ang ganda. Ano sila? May sugat ako. Ayun. Ang aking sugat.